Ayan, live na tayo. So, ayan guys. On the Big Wings. Kalasyaw, Pangasinan. So, mag-update lang tayo sa inyo. Quick live. Dito sa kanilang napakalaking branch. No? And, makita naman yun, namumula yung display nila. Puro pula yung naka-display dito. Meron tayong CB500F, CBR, CB650R, and here meron pa tayo ditong CBR. Alright, so guys, please don't forget to like the video and share nyo sa inyong mga kaibigan dyan. Ayan, quick live lang tayo, napadaan tayo dito kasi meron tayong daladalang bagong service. Ayan o. So abangan nyo yung magiging review natin dito sa motor na to. Ano? May bago tayong dalang motor. Ayan. So meron tayong i-review tayong bago, no. Ayan, sports bike din. Yun, si Dennis Akang talagang lagi siyang nakasuporta sa atin. Shout out po kay RIMG Tanawan Leyte. Yung napakalayo pa, no, taga Tanawan Leyte. So guys, mag-update tayo sa inyo para sa mga model ng Honda Big Bikes. And kung kayo may balak maglabas ng bagong big bike and Honda, yung inyong napipiling brand, ito na yung perfect na pagkakataon nyo para makapaglabas kayo. Dahil tutulungan natin kayong makapag-purchase o makabili, no? Ayan. Cash or installment or financing. Ayan, sige. So, mag-leave na kayo ng comment sa ating video or sa ating live and we will answer yung inyong katanungan, ano? Especially kung ano yung gusto nyong big bike or motor na bibilin. Ayan. So, mag-ano lang kayo, mag-leave lang kayo ng ano nyo, ng inyong comments, no? And syempre, don't forget to like the video. Sa mga gusto pong maglabas ng sports bike, no? Ito, no? Dami pong sports bike model dito sa atin sa Honda Big Wings Pangasinan. We have e-clutch version. We have also standard version. Ayan, standard version, color black, matte gunpowder black metallic. And Grand Prix red, standard version, meron din. Ayun. O, diba? So, kung gusto niyo pong makapanood na malaman yung full details ng specs and features ng mga big bike na to, pwede niyo kong tignan sa ating playlist. Meron tayong playlist ng Honda motorcycle, big bikes. Meron tayong mga ginawang mga vlog nito, CBR 650R. So, pwede niyo pong mapanood doon kung ano po yung mga special features nito ng bagong bike na to. Alright, so shoutout po sa inyo. John Carlo, pakita mo naman yung NMAX Turbo. Sorry nan, wala tayo sa Yamaha. Saka wala pa talaga yung NMAX Turbo sa Yamaha store. So, upcoming pa lang yan. Darating pa lang yan month of March. Ayan, sa Marso pa. Marso pa po ang NMAX Turbo, no? Or NMAX TechMax. So again, pag-usapan muna natin itong mga Honda big bikes na naka-display dito. So, unahin na natin yung kanilang sports bike category. Ayan, wala na tayong CBR 500R. So, again, ang ating unahin dito yung, meron ba tayo ditong 2023 model na CBR 650R. So, mga gusto pong umabol ng 2023 model, meron tayo ditong color black or matte gunpowder black metallic. Ayan. So, kung titignan nyo yung kanyang itsura versus sa ating 2024, ayan, yung front face na bago na yan. And syempre yung makina same pa din na 650cc. Well, ang naging maganda lang dito sa ating CBR 2024, meron siyang new electronic clutch system. Yan po yung e-clutch, no? Ayan. So yun yung dinagdag nila dyan. And new TFT display. So guys, ito available pa to. Ang ating CBR 650R ay magkano to? 549,000 pesos. 549,000 pesos po itong CBR 650R 2023 model. Color black. Sino po yung may gusto ng color black dyan? Ayan. So makikita nyo yung difference niya, no? Ito kasi medyo mataba pa yung rear tail light niya. Ayan. Hindi kagaya dito sa ating 2024 model na patulis na, ano. Ayan, patulis na yung kanyang taillight. Okay. Sa gulong, same lang din yan. Same lang din yung kanilang gulong na ginamit. So,
That is Dunlop pa rin. Same Dunlop size. And sa mga parts, same lang din. Showa, suspension. Alright, so guys, 549,000. Itong 2020 model, fully digital panel. So pakita natin yung panel naman ng 2024. Ayan. So ito naman, naka full color TFT display, 5 inch. 5 inch na po. Itong ating pinapakita sa inyo ay Honda Big Bikes, Honda CBR 650R. Middleweight category na sports bike, mga idol. Sports bike po ito. So kung gusto niyo po ng sports bike, CBR 650R, meron tayong 2023 and 2024 model. Ayan. 2024 model, ang standard version natin ay 554,000 para sa ating SRP. Ayan, 554,000. Para naman sa E-Clutch version, ito E-Clutch version to, 594,000. So, kung bibili nito ng cash, may additional pa tayo na 3 years LTO registration, 3,500. So, yan ang po i-add natin sa kanya. Alright, so guys, kung gusto nyo po itong E-Clutch version, ayan, electronic clutch, hindi na kayo gagamit ng clutch, no? So, naka-automatic na yan. Para na siyang scooter, ano? Hindi ka nagagamit itong clutch mo. So, puro shift ka na lang. Magsiship ka na lang magsiship. Once naka-enable yung ating e-clutch. Okay? So, ano pa mga idols? Ang ganda nitong ating Honda CBR 650R, no? Ayan, no? Ayan. So, napakaganda, di ba? Grand Prix red color. CBR 650R. Ito yung pinaka front face niya. Astig, no? Ganda. So, meron tayong available standard version and E-Clutch version. 554,000 sa standard, 594,000 para naman sa E-Clutch version, mga idol. Ano pang hinihintay nyo? Available na yan. Pwede nyong mabili to, pwede nyong i-mine. Mag-message lang kayo sa atin, mag-send message kayo sa atin or mag-chat kayo sa atin sa ating Facebook page, Boyet Salabaria, and we will help you na makabili nito. Kahit saang lugar ka pa, kahit nasa Luzon ka. Pag sa Bisaya, ikaw nang bahala mag-break. Pero pag sa Luzon ka, pwede nating ipadala yung unit niyo sa pinakamalapit na Guanzon store. No? Yan. Yes, para ka lang naka Honda XRM. No need to clutch, no? Pero kung gusto mo naman na mag-clutch, pwede mong enable yung e-clutch mo. Pwede mo siyang i-disable, no? Pwede mong hindi gamitin. So magma-manual ka pa rin. So may option ka ng manual and automatic. Ayan. So CBR 650R 594 Grand Prix red. Pakita natin yung standard version niyan. Ito. Guys, marami po tayong dito, CBR 650R. Ito naman yung standard version. Saglit yung araw kasi medyo Ayan, ito po yung color black. Ito naman yung matte gunpowder black metallic. So matte color to, matte finish. Ayan. Color black naman yan. Ayan, ang ganda, no. Yung front face niya napakatulis, Ang angas ng pinakamuka. Ayan. Then naka dual disc brake, ABS, Nissin caliper, upside down ports. Ayan, ito yung niya, meron tong HISS, Honda Ignition Security System, TFT color display, inline 4 650cc, kaya maganda po yung ating exhaust sound, yung muffler sound natin dito. Bombastic to, maganda, malakas, no? Ayan. Kapag sir, cash mo bibilin, bakit kaya walang bawas sa cash? Usually kasi new model, wala talagang discount. New model po yan Kare-release lang. Pagka mga old model, meron silang mga special offer. No? Pero pag mga new model, gaya nito, kare-release lang po nito. Last December lang to ni-launch ng Honda, no? Ni-release sa mismong Honda Big Bikes. Bagong-bago pa po yan. Ngayon po, pagka gusto nyo bumili ng mura, eto, meron tayong papakita sa inyong model na mayroong 40,000 pesos na gift certificate para siyang pambili mo ng riding gears. Eto,
40,000. Jack mo to, baka gusto mo to. CB500F, meron kang free 40,000 pesos na gift certificate sa Moto World. Pwede mong ipalit ng riding gears ninyo. Bibili ka ng jacket, bibili ka ng helmet, bibili ka ng gloves or shoes worth 40,000. Pwede mong ibili pag bumili ka nitong CB500F. Ayan. So guys, meron tayong color red na version ng CB500F and meron din tayong color black. Ayan. So sino pong gustong humabol, 40,000 po ang kanyang gift certificate na makukuha. Ang presyo nito ay 379,000. 471cc, 2-cylinder, equipped ng ABS with ABS, upside down inverted Showa forks, yan. Dual disc brake, Nissin caliper. Ayan. Z900 SE on the way na yan mga idol, ano? Z900 SE, kung gusto nyo magpa-reserve niyan, bumili niya ng Z900 SE, magpa-lista ka lang kayo sa akin. 2025 XADB, wala pa po sa Pilipinas. Maybe sa upcoming moto show, no? Makina, baka pwedeng i-release nila yan. Tingnan natin mga idol, yung mga upcoming new model. Pero itong CB500F, mga beginner dyan, gusto magkaroon ng first big bike, naked bike or street bike, eto, bagay sa inyo to. CB500F, 379,000 with 40,000 pesos na gift certificate free. Makukuha ninyo, pambili nyo ng inyong riding gears, no? Ayan, CB500F. Meron pa tayo isang color dito, color black. Ayan naman, ito astig tong color black natin. CB500F with free 40,000 gift certificate. Ano pang hinihintay ninyo mga idol? Ayan, meron na kayong big bike, meron pa kayong pambili ng mga riding gears ninyo. Helmet, gloves, basta 40,000 worth yung inyong bibilin sa Moto World, no? Ayan, ipapalit nyo yan. So, shoutout dun sa mga na-request sa atin before na nakakuha nito. Ayun, meron na silang magandang riding gears kasi nga may libre silang pambili nito. Ayan. Alright, si Randy Agustino, pag gusto daw niyang bumili ng C900 SE 2025, of course, pwede na po tayong mag-update sa inyo yan once na makuha natin yung final yan. Upcoming na po yan sa Pilipinas, 2025 C900 SE. Kailan po available ang NMAX Turbo sa Guanzon? JMS, yan. Meron na po tayong kinihinging mga reservation, mga nagpa-reserve sa atin sa Guanzon, no? So, nire-refer po natin kayo sa mga Yamaha branches ng Guanzon. Baka gusto nyo na magpa-reserve. Ayan, pwede na po kayo magpa-reserve sa Guanzon ng Yamaha NMAX Turbo. Mag-send message lang kayo sa ating Facebook page, Boyet Salavaria. Ayan, mag-PM lang po kayo dyan at papareserve natin kayo. Alright, so guys, ito, meron pa tayo ditong sports bike category. Ito, alam nyo ba kung ano ito? Ito po ang CB650R 4-cylinder 650cc. Ang astig niya, no? CB650R CBR650R E-clutch versus CX6R. Parang konti lang yung difference sila, parang pare-pareho sila ng laki. Yung tatlong model na yon, CBR650R, ZX6R, saka 675SR. I think pare-pareho lang yan mga idol. Yan. So ito po yung ating latest na CB650R, no? Sports Cafe Racer, Neo Cafe, no? Ang ganda ng front face niya, no? Inverted forks, dual disc, Nissin caliper, ABS equipped, traction control, 4-cylinder. Ayan. Ito po ay standard version, hindi siya e-clutch. Ang presyo po niyan ay 524,000. 524,000. Ayan. Pagka bumili naman kayo ng e-clutch version, 564,000. Tama, 564,000. Ito yung color na to ay matte gunpowder black metallic. Ayan. So, kung meron tayong CBR sports bike, meron naman tayong
naked bike. Ito. Ayan, ang astig ng kanyang cooling, no? Ayan, CB650R new model 2024. Ito, pwede mo nang palagyan to ng quick shifter. So, meron silang genuine parts ng quick shifter, nasa 12,000 nata yun or 10,000. Pwede nyo yung palagyan to ng quick shifter, itong bagong CB650R standard. Ayan, para maganda yung takbuhan nyo. CB500 Hornet, pwede po. Pero kayo na pong bahala sa hauler. Yan. Kayo na pong bahala mag-shift sa hauler niyan. Punta po kayo dito sa Maynila and then isakay nyo ng barko, no? Sa Manila Port, no? Sa to go shipping kung merong mga ilo-ilo na biyahe, no? So yan guys, mag-PM lang kayo. Pwede natin kayong tulungan na makakuha ng unit ninyo. Mag-send message lang kayo mga idol. Ito, CB650R standard version. At dito naman, meron tayong e-clutch. Ayan. Ayan, nakita nyo itong e-clutch natin. Color red naman to. No? Color red na CB650R e-clutch. Ang ganda rin ito mga idol. No? Ang ganda, di ba? Wow. Ganda ng ilaw, ano? Saka yung cooling, yung pinakamakina. 4-cylinder, 16 valves. Ang ganda po ng exhaust sound nito. Baka gusto nyo pong makakrusunadahan itong CB650R natin. Send message lang kayo. Available po itong e-clutch version. Ito po yung e-clutch version natin. Meron siyang nakalagay na e-clutch. Ayan. Electronic clutch system. Ayan. Stone brain. Alright. So kung gusto nyo maglabas ng 2025 model, mag-message lang kayo sa ating Facebook page. Pag may lumabas, yan, i-reserve natin kaagad kayo. So ito naman ang ganda ng ating ito yung bago nilang style ng ng mga natin, switches and button O di ba? So ito yung sa menu. Left and right. Enter. Ito yung sa traction, Honda torque control, traction natin. And the 5-inch TFT display. And syempre meron tayong hazard switch. Meron din tayong HISS, Honda Ignition Security System. Ito po ang ating brand new CB650R e-clutch. Ayan po yung e-clutch system natin. Electronic clutch system. Hindi mo na kailangang mag-clutch. Kumbaga, throttle ka na lang dito. Ayan, new model. Bagong labas lang to. Bro, dyan lang sa Pangasinan available ang Honda Goldwing. Pwede po natin ipadala sa inyo yung Goldwing kung gusto nyong umorder. Sir Julie Plandes. Hey, Idol Julie, Kung gusto nyong umorder ng Goldwing, halimbawa, nasa Maynila kayo, ipapadeliver natin sa Maynila o saan man lugar kayo. Alright. Pwede na po kayo magpa-research sa atin, mga idol, Mag-PM lang kayo sa ating Facebook page, Boyet Salavarria. Kung kursunada nyo to, gusto nyong bumili ng e-clutch version, ayan, available po ito ngayon. Pwede nyong mabili to. 564,000 cash payment. Mag-PM lang kayo ngayon. Yan. Meron din tayo ditong red color standard version. Ayan. Ito. Standard version mga idol. Wala siyang e-clutch. Pwede nyo pong itong lagyan ng quick shifter. Ang quick shifter po nila, alam ko, nasa 10 to 12,000. Yung quick shifter, para hindi na kayo nagsiship. Di ba? Yun yung advantage pag may quick shifter ka. So again, available po ang color black natin na standard, nandun. And meron tayong standard na red. Meron tayong e-clutch red color. So black color po na e-clutch yung wala tayo. Pero kung gusto nyo bumili nun, magpa-reserve na kayo ngayon. Pwede po kayo magpa-reserve. Kahit mag-down po kayo ng 10% lang ng SRP, i-order po natin kayo ng unit ninyo. Ayan. Red color daw ang gusto ni Idol Julie. Actually, Idol, ang available na Goldwing color natin is black and white only. So, either you choose white or black. Wala po tayong red color Wala pong nilabas na red color ngayong year na to. Alright, Sir July, pwede po kayo mag-PM sa ating Facebook page, Boyet Salavarria, and we will help you po
na makakuha ng inyong gold wing. Ayan, personal po natin kayong tutulungan. Sir Kotaro, ayan, si Sir Kotaro naman nag-request ng Maxi. Tingnan natin, idol. Basta i-PM mo lang ako kung may mga request kayo. Ayan, mag-PM lang kayo sa ating Facebook page kung may gusto kayong model, may gusto kayong bilhin. ADB 160, wala silang ADB 160 rito kasi puro big bike lang itong Honda Big Wings. Ayan. Yes, Jack Moto, magla-live tayo sa Siap Moto once na makapunta tayo dyan. Alright, sige. Yan po. And kita naman po ninyo, ang lawak po ng ating brush, no? Ayan, ito yung mga naka-display dito. Meron pa tayong mga big bike dito. Ayan, meron tayo ditong XADB 2024 model. So, 2023, wala pa po yung 2025. Ayan, color na black. Ayan. I believe this is matte ballistic black. And meron tayo ditong gray color. Gray color naman ito. Honda XADB. Hindi ko pa po na-try yung Maxi 160. Sorry, hindi ko pa siya na-test ride. Guys, itong XADB natin ay may presyo na 839,000 pesos, 2024 model. 839,000 pesos. Nakita naman po niyo yung pinaka front face design, ang angas ng mukha, no? Ayan, yung pinaka position light or daytime running light na LED. Ayan, ang ganda, no? Then naka inverted front suspension, dual disc, naka rim spoke na rin tayo. Ayan. Ayan, adjustable yung windscreen natin. Ayan. Ganda ng windscreen, no? Electronic adjustable. LED lights, no? Signal light. Adjustable din yung levers natin. Ito, naka-keyless system. Honda Smart Voice System, meron to. Ayan. Kung gusto niyo ng mga adventure scooter style, kasi itong makina nito naka-DCT, dual clutch transmission. So mapapansin nyo, wala na po siyang, pwede nyo po siyang gamitin parang kala mo scooter, automatic. Ayan po yung kanyang exhaust muffler. Ang ganda po ng muffler size, no? And yung kanyang likod na gulong, ganda, oh. Alright, so color black. Mahilig po sa mga black dyan. Ito, available po itong XADB natin. Color gray pala ito. Ito naman ay black color. Ganda rin itong black color, no? Ganda rin. Lalo na kung may Si Smile, pasigaw daw, watching from Mindanao, Tawi-Tawi. Uy, napakalayo naman, Tawi-Tawi pa. Nakarating pa po ng Tawi-Tawi yung ating live stream. Shoutout sa iyo. Thank you sa mga support. Again, mga idol, sa mga nanonood sa atin, please don't forget to like the video. Like and share nyo po ang ating video, mga idol. Ayan. Ito naman po yung color black natin, 839,000 pesos. XADB. Adventure Big Bike, 750cc. Ano pang hinihintay ninyo, mga idols? Available tong dalawang color na to. Baka merong mag-mine dyan, Baka gustong na mag-mine ng ating XADB, available to. 839,000 pesos. Pwede rin pong i-apply via bank or financing. Ayan. So guys, meron nang tatanong sa atin kanina, si Sir July, no? Ito po, Sir July, yung color natin ng Honda Gold Wing. Ayan. Baka gusto nyo pong mabili to. Available tong color na to. Alam ko, ang pangalan nito ay Fur Glare White. White color. 2024 model po ito. Ayan. Napakaganda, no? 1,800cc. Napakaganda ng makina niyan. Ang lakas niyan. Meron itong automatic reverse. Meron din itong automatic din na ganun siya kaganda. Yung kanyang windscreen, automatic. Yung kanyang ilaw, ang dami. Sa 2, 3, 4, 5, 6. Projector lamp, no? LED. Ganda, oh. Solid. Siyempre yung kanyang pinaka-suspension sa front, ang laki, no? Yan. Dual disc brake din. ABS equipped.
Ito po ay dual clutch transmission. Ayan, dual clutch. Ang ganda. And meron na rin kayong ditong napakagandang sound system. Ayan, meron pa tayong speaker dito. So ito po ay Apple ready, Android ba? Yan. So ready na yan, pwede nyo i-connect. Ang ganda po ng Goldwing dito. Ganda ng Goldwing. Yan. Hello, Sir Danesh Dokia. Stone Brain, boss, tulungan nyo ako maglabas ng 2025 niyan. Yes, mag-PM lang kayo sa ating Facebook page. You want to buy Honda ADB 160. Yes, you can buy ADB if you want. Ito, naka-keyless system po tayo dito. Ganda, oh. Solid. Ayan, meron pa tayo ditong tag dito. Airbag. Ayan po yung airbag niya, oh. Para ka pong nakasasakyan na rito. And as you can see, yung kanyang switches and button, oh. Grabe, di ba? Oh, ang solid ng switches and button niyan. Ayan mga idol. Ito pa, oh, may switches and button, oh. So, yung ating pinaka-display, TFT display ito, combination ng analog. Nakita nyo, naka-chrome pa yung pinaka-analog niya. RPM. Ito, RPM niya. Tapos, speedometer dito. Ayan, ang ganda, no? Wow! Shoutout po kay Bien Atip, Quezon City. Ayan. Meron din tong heated seat, alam ko. Hindi rin makita yung pinaka. Pag may passenger ka rito sa Goldwing, para kang Reyna dito eh. Ayan, oh. May sandalan ka, di ba? And meron din tayong mga side box and top box dito sa likod. Ayan. Grabe, no? 2 million pesos sa mga merong budget dyan. Ayan, si Sir July, bibili na rin ito eh. Sir July Plandes, yan. Sir July, shoutout sa iyo. PM lang po kayo sa atin kung gusto nyo bumili ng Honda Goldwing. Yan, meron tayong color white and color black. Goldwing. Ayan, ang ganda, no? Laki. Solid, ano? Honda Goldwing 1800cc, dual clutch transmission, and airbag equipped. Meron na rin siyang napakagandang sound system. Ito yung mga speaker niya, oh. Speaker, no? Ayan. Meron ka na rin sandalan dito para kang Reyna dyan. Pag nakaupo ka dyan. Ito yung pinaka-stepboard, oh. Wow. Oh. Yan po yung stepboard para dun sa ating passenger. And siyempre, meron tong auto reverse, no? Kung gusto mong mag-park, magre-reverse yan, automatic. Ayan, mga idol. So kung gusto nyo po yan, available to sa ating Goldwing na to. 2 million pesos sa mga gusto pong bumili. Send message lang kayo, mga idol. Yan, Honda Goldwing. Meron din tayo scrambler dito, CL500. Sa mga gusto po ng Honda Classic type, scrambler type. Meron tayong color green o matte dark green and black color. Ayan, ang ganda rin ng ano ito, tangke, no? Classic. Para siyang peanut style, no? May tawag doon. May tawag doon eh. 471cc, 2-cylinder. Ang gulupit ng kanyang exhaust, ang laki. Ayan, paibabaw siya, no? Wow, chrome po yung kanyang cover, no? Hindi ka mapapaso dyan. CL500 also comes with ABS. Telescopic forks, may rubber boots na rin, cover. Ayan. 409,000 pesos. Itong ating CL500. And kung kursunado nyo yan, meron din po tayo ditong promo, gift certificate. Baka gusto nyo bumili nito. Meron na kayong pambili din ng inyong mga riding gears. Ayan, riding gears natin, meron po tayo dito. Free gift certificate. Alam ko, ano yan eh, nasa 30,000 or 20,000. Meron na kayong pambili ng helmet ninyo para dito sa ating Scrambler. Alright, dito naman po tayo sa kabila, sa mga big bike nila, Adventure. Dito meron din tayong electric bikes, no? Ito po yung latest na electric bike ng Honda EM1. Yan, ang pangalan niya EM1. So scooter to, alam ko ang
Ang kilometer range nito nasa 50 kilometer yata o 40 kilometer bago malobat yung inyong battery. Ayan, no? Naka-digital display ba to o TFT display? Meron ding charger dito, USB. Key shutter lock. Yan. Dito po yung battery niyan, hindi natin mabuksan. Wala yung battery. So meron tayong color na silver color, 155,000. Meron tayong color white. Available tong mga electric vehicle natin dito. EM1, Honda EM1. Ayan, 155,000. France Creation Tailoring Shop. Meron bang Goldwing na lower CC? Wala po tayong lower CC. Isang model lang po ang kanilang Goldwing. Nag-iisa lang po yan. Alright. Ang ganda, no? And here, meron tayo ditong NX500 Adventure Touring Bike. Sa mga gusto po ng pang beginner, big bike, NX500, 471cc, long suspension, front, inverted, Showa brand, dual disc brake, Nissin caliper, equipped na to ng ABS, anti-lock braking system, harap at likod. Then meron na rin tong traction control or HSTC. Siyempre, bago din yung kanyang pinaka TFT display, 5-inch, with Honda Road Sync. Meron din siyang Honda Ignition Security System or Immobilizer. Ayan mga idol. Baka gusto nyo ng adventure touring bike, Honda NX500, no? Ganda rin ito. 409,000. Meron tayong pearl white or white color at meron din tayong matte gunpowder black metallic. So all black naman yon. So dalawang color po ang pagpipilian natin sa NX, white at black. Ayan. Sa mga gusto maglabas nito, NX500, 409,000 pesos. Wow. Clumber. And here, meron tayong Africa Twin. Ito mga idol, ang pinaka maangas na adventure sports, no? Africa Twin. Ito po yung kanilang electronic system, ES. Ang ganda. Ayan. Iba yung buds na, no? Quality. Ayan. Tapos yung pinakamuka. So you can see yung pinakamuka niya, no? Ang angas ng pagkabilog. Lalo na pag pinailaw mo yan ang astig. So yan guys, yung kanyang pinaka front face design, front headlight, Africa Twin, electronic suspension. Wow. Diba? ES electronic suspension yan. Dual disc brake, naka-rim spoke na rin ang wheels. Dual clutch transmission yung kanyang engine. Ayan, DCT. Naka-DCT po tayo. 1,000 plus cc ito eh. Yung kanyang displacement. Parallel twin. Ayan. So ang makina po nito ay 1083cc displacement. Parallel twin, 270 degrees crank. TFT display na rin po ito. TFT display. Ayan. Meron siyang navigation. Ang ganda ng kanyang tapered aluminum handlebar. Gold color. Ganda. Solid yung kanyang mga switches. Yung mga menu. So pwede mong i-select kung anong klaseng riding mode ang gusto mo. Ayan, mga adventure ready dyan. Mga gusto po ng adventure big bike. Ito pong bagay sa inyo. Africa Twin. Ang presyo po ng Africa Twin ES, 1,170,000. Seat height ng NX500 is 820 mm. Ayan, tingnan natin mga idols para sa inyong confirmation. Seat height po niya ay 830 pala, 830. Ako po, abot ko yan. 5'6 po ako, 5'6 yung height ko, abot ko po ito. 830 mm po ang seat height ng NX500. Ito namang Africa Twin, tingnan natin yung seat height. Alam ko nasa 872 eh. Yun. Meron siyang low seat na pwede nyong i-adjust, 820 mm. Ang kanya namang high seat, 840 mm. Africa Twin. So, kayang-kaya nyo rin yan, abot na abot nyo rin. Kung meron tayong black color, meron din tayong white color. Ito naman ang astig, no? Ito yung pinaka Honda
color nila, no? White, blue, and red combination. Ito yung pinaka flagship color nila. Parang racing color, no? Ayan. Nakita niyo yung suspension niya, ang taba, oh. Wow, long suspension, inverted, gold color na rim spoke, no? Gold color. Ganda, no? Ang lupit, no? And syempre, yung kanyang seat ay two-piece, dalawang klase. Pwede sigurong tanggalin to. Meron na rin tayong ready na top box frame. Ayan. Ang laki ng kanyang pinaka-exhaust, no? Wow. Twin exhaust. Ang ganda po ng sound system niyan. Sound exhaust niyan. Ayan. Again, mga idols, available tong Aprica Twin natin. 1,170,000 sa mga gusto pong bumili ng Aprica Twin electronic system, sa mga gustong mag-adventure, mga mahilig po sa mga off-road, perfect tong ating Aprica Twin, 1,170,000. Alright. Kung kayo naman po ay namamahalan dyan, meron tayong middleweight category. Eto, Transalp. Transalp, mga idol, ano? Meron tayong color white at color black or matte ballistic black. Eto naman, middleweight category, ano, Transalp 750. Tingnan natin yung seat height nito. So ito, pwede po ninyong gamitin to pang middleweight. Ang seat height po nito ay 855 mm. Medyo may kataasan, ano. And total displacement 755cc. Parallel twin 270 degrees crank. Ayan. And switchable ABS to. Meron din tayong traction control. Ayan, ano pa ba? Equipped to ng TFT display, Honda ignition. Ayan, all LED rin ang ilaw nito. All LED. Ganda ng ilaw niya, no? All LED, mga idol, oh. Solid, no? Ayan. So, guys, Transalp 750, mga middleweight category, adventure bike. Ayan, adventure off-road ready. Pwede nyo na pong mabili to. Ayan. So, yan mga idol, sa mga gusto pong bumili ng bagong Honda Big Bikes, again, mag-send message lang kayo sa ating Facebook page, Boyet Salabaria. And siyempre, share nyo po yung ating YouTube channel at Facebook page para po marami pa pong makabili at makahanap, no? I-recommend nyo ako sa inyong mga kaibigan na gustong maghanap ng mga bagong motor, big bike man or small bike, pwede natin kayong matulungan. Alright, so yan mga idol. Aprica Twin, napakaganda, 1,170,000. And again, yung ano pala, Transalp, ang presyo nun ay 598,000. SRP, 598,000. Yung ating pinaka Transalp 750. And here, meron tayong Rebel 500, 2024 model. Ayan, oh. Iba din yung color combination nito, color green, ano? Matte green. Ayan, oh. So, LED lights, classic style, LED. Inverted. Telescopic forks, Showa brand, dual shock absorber sa likuran. Ito, mababa seat height nito, 690 mm lang. Pwede po ito sa mga lady rider. Perfecto sa mga lady riders, mga mababa po ang seat height. Yung mga kinapos sa height, yan, pwede ito, 5 flat ka. So, kuhan natin na para makita nyo. Ayan, o. O, diba? Fully digital instrument panel. Ayan, ang ganda ng mga switches niya, talagang matitibay, oh. Pati yung mga lever. Ayan, meron din tayong hazard light dito. Ayan. Teardrop design na tangke. Teardrop design, yan po yung tawag nila dyan. Okay. And bobber type na gulong, no? 16 inch. 16 inch po ito, hindi ito 17 inch. Taba, ano? Dunlop brand. Nissin caliper, disc brake. Equipped na to ng ABS, with ABS na to. So, 471cc, parallel twin. With slipper clutch. Ayan. Ganda, no? Rebel 500, ang presyo nito, 399,000 pesos. 399,000. Available tong mga Rebel natin. Meron pa tong color na silver saka black. So, tatlong kulay po ang available sa Rebel. Silver, black, and green. Ayan. So, yes, Sir July, kung gusto nyo pong bumili ng inyong big bike, let me know
in advance, no? Mag-advance po kayo, halimbawa, mga 1 week or 2 weeks before kayo bibili para mai-ready natin ang inyong motor na bibilin. Kasi maganda na may ready natin para may order natin yung inyong unit. Kasi pag wala pa yung unit, 'di ba? So maghihintay pa tayo ng delivery. Yan. Yun, color black daw na Honda Goldwing. Sir July, let me know. We will assist and help you. No problem yan. I can help you. Basta kung gusto nyo pong mag-purchase ng any big bikes yan. Any brand, any big bikes yan. So yan, salamat din po sa inyong pagsuporta, pagpanood. Dito po sa Honda Goldwing, Honda Big Wing, pwede rin po kayong bumili ng mga parts and accessories. Ganitong mga patins wheel natin dito. Ayan. And mga genuine parts, no? Mga gusto niyo palagyan ng mga ng mga tank pad or may mga gusto kayong ilagay na mga accessories gaya ng mga crash guard. Available din po sa kanila yan, yung mga accessories na yan, genuine po. Para pag bumili kayo ng bagong unit ninyo, isabay nyo na. No? So para paglabas ninyo, naka-install na rin yung mga accessories na gusto ninyo. Gaya nitong mga tank pad na to, yan. So dito tingnan natin yung mga iba pa nilang apparels. So dito sa Big Wing, pwede na rin kayong bumili ng inyong jacket, Honda. Wow, quality oh. Ang ganda ng Honda jacket nila, oh. Black and white. Ang ganda ng combination ng color. 9,718 pesos ang presyo nito. Ayan, meron din silang mga helmet dito na SJC. Ayan, and mga Honda t-shirts. Kung gusto niyo po ng t-shirt ng Honda. Meron din silang mga genuine, apparels, genuine apparels. So dito meron din silang mga accessories gaya ng crash guard, ayan. So makita nyo meron silang available crash guard dito. I believe pang pang adventure bike. And sa Rebel naman, Rebel 500, gusto nyo po ng genuine parts, meron sila ditong mga seat, ito yung pinakaupuan. Then meron din silang passenger seat na color brown. Tapos panniers, side panniers, meron din 9,000 ang presyo. Then meron din silang mga Honda rin na mga gloves, genuine parts, apparels, Honda gloves or cup. Ang ganda nitong cup, oh. Wow, ang ganda ng cup, Sana merong magbigay sa akin ito. 2,500, oh my goodness. So yun, 2,500 pala to. Oh, di ba? Ang ganda nitong cup na to. Gusto ko siya. Wala lang tayong pambili. So yan guys, yung ating mga apparels dito. Kumpleto, So pagbili mo ng big bike mo, meron ka na ring apparels, meron ka na ring mabibiling helmet, Gaya nitong RPSA 12, ARPA 12, Ayan, meron na rin tayong jacket, meron na rin tayong tank bag, Ayan. Ganda. So anyway guys, eto meron ditong Honda Monkey. So ito po ay collection bike, hindi na binebenta to. So special lang to sa Guanzon. Ang ganda, ang cute. Ang cute na, So ito, I think this is 125cc. Ganda, Sakyan nga natin. Wow, ang galing. So ang cute ng Honda Monkey. Color yellow. Customized. Anyway, hindi po yan pinagbebenta. Baka sabihin nyo binebenta. So meron din sila dito service bike pit. Pwede kayo magpa-service ng inyong big bikes sa Honda. Yan. So anyway mga idols, ito po yung ating live stream sa inyo. So salamat po sa mga nanood sa atin. Honda Big Wings, 2 million pesos. Honda Goldwing pala. Honda Big Wing. Honda Goldwing, meron tayong white and black color. 2 million pesos sa mga mapalad dyan. And Honda XADB, 839,000. Para sa ating mga adventure ready. Para na rin siyang scooter, Ayan. DCT transmission. Ayan po yung mga bikes natin dito sa Honda Big Wing. And dito meron tayong mga CB60TR color red.
Yan. Sino po yung gusto ng E-clutch? Meron tayong E-clutch dito, color red, available. 564,000. Ayan, available po ito. E-clutch. So, yan. Ayan po yung ating live today. Yung mga CBR natin. CBR 650R standard version. Black color. Meron tayong red color. 554,000 sa ating standard version. And 594,000 sa E-clutch. Ayan, E-clutch version. Alright, so that's it mga idol. Mag-PM lang kayo, mag-send message sa ating Facebook page and papakita tayo sa inyo. So yun mga idol, PM lang kayo kung gusto nyo bumili ng bagong Honda Big Bikes and tutulungan natin kayong makakuha dito sa Big Wings, Honda Big Wings. Kung taga Metro Manila kayo, walang problema. Meron din tayong branch dyan sa Tondo, Gagalangin. So pwede rin kayong bumili dyan at available din yung mga units at pwede rin natin i-assist kayo at padala sa inyong bahay kung gusto niyo. Pa-hauler natin. Yan, di ba? Okay, bye-bye.